Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tamir. Taong 1988, Malinaw, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Tamir. Dahil sa napamanahan naman siya ng kakarampot na lupain ng kanyang mga magulang, kung kaya't ginamit niya ito bilang sakahan ng mais. Sa kanilang lugar kasi, madalas gawing pamalit sa kanin ang mais, kaya naman yon ang naisipan niyang negosyo. Oo, mahirap at masyadong maasikaso ang ganoong trabaho, pero kapag sumasapit ang anihan, di hamak na mas malaki-laki rin ang kanyang kinikita kumpara noong nakikisaka lang siya sa ibang eredero ng lupa. Hindi tumatanggap ng trabahador itong si Tamir. Wala naman kasi siyang mapapasahod dito. Mahirap lang sila. Ang lupang yon ang nag-iisang kayamanan niya. Bagaman malapad ang lupang pagmamay-ari niya, hindi ibig sabihin nun na mayaman na sila. Sa katunayan, sa kanilang lugar, isa sila sa mga taong labis na naghihirap. Yung tipong 2 beses lang sa isang araw makakain, sapat na para sa kanilang pamilya. Dahil sa pagiging payak ng kanilang pamumuhay, kung kaya't ang 4 sa mga anak niyang lalaki napilitan ng magtrabaho para naman kahit papaano makatulong. Yon ang nagiging katuwang ni Tamir sa bukid na siya namang nagpapagaan ng kanyang trabaho. Sa loob ng 1 buwang pagtatanim, nasipat na nila ang pagtubo ng mga mais. Bawat isa sa mga ito, maigi nilang pinagbibigyan ng pansin upang hindi yun kainin ng mga peste o mamatay dahil sa init ng araw. Umaga hanggang hapon naglilibot sila roon, masiguro lamang na nasa maayos na kalagayan ang bawat isa sa mga ito. Sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre, 2 buwan ang nakakalipas, medyo malalaki na ang mga pananim nila. Habang naglilibot noon si Tamir sa maisan, may nasipat siyang 4 na kataong naglalakad papalapit sa kanilang lugar. Noong una, hindi niya ito pinansin dahil hindi naman niya yon mga kakilala, subalit paglapit nito sa kanya, bigla naman itong nakuha ang atensyon nang marinig niyang magtanong sa kanya ang isa sa mga ito ng, "Ikaw ba si Tamir? Pwede ka ba naming makausap? Meron lang sana kaming itatanong sa'yo." Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kanyang ginagawa para pakinggan ang bawat sasabihin ng mga bisita. Pagharap niya sa mga ito, mahinahong sumagot naman siya dito ng, "Ako nga ho. Ano ang kailangan nila?" Nang marinig naman yon ng kanyang kausap, nagpasya yung yayain siya sa baryo, gawa ng mahaba-haba ang usaping tatalakayin nila. Pagkarinig naman ni Tamir sa sinabi nito, inabisuhan naman niya ang 4 na doon na lamang sa bahay niya mag-usap. Dahil sa kanyang pasya, agad naman yung sumang-ayon para lamang makausap siya. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang bakuran ng kanyang tahanan kung saan bumungad sa kanya ang mga anak niyang naghahanda ng kanilang makakain. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapin, doon niya nalaman ang hangad nitong pagyaya sa kanya ukol sa plano nitong magsaliksik sa kagubatang nasa likod lamang ng lupain niya. Naniniwala kasi ang mga bisita niyang yon, si Tamir ang mas may alam sa lugar na yon kumpara sa kanino mang taong naninirahan sa baryo. "Matagal ka na naming hinahanap, Tamir. Tulungan mo kami pagkatapos ng gawaing ito. Sisiguraduhin namin sa iyong gaganda ang buhay mo. Hindi ka na maghihirap sa pagsasaka ng mais. Kung suswertehin, baka hindi mo na yang gawing kanin." Seryosong wika ng lalaki na kausap niya. Matapos nitong makapagsalita, inilahad din ito sa kanya ang kanilang gagawin sa gubat. Ayon dito,
Wala naman sila doong gagawing kakaiba maliban sa paghahanap ng mga engkanto. Naniniwala kasi ang grupo nito, pugad ng mga engkanto ang lugar na yon. Alam din nilang may iilan doong naninirahang aswang na siya namang unang kalasag ng kagubatan. Kaya nila nais isama si Tamir sa kadahilan ng alam nito ang daan papalabas at papasok dito. Yon ang magiging susi nila upang kapag nagawa na nilang makuha ang kanilang pakay, madali sila doong makakalabas. Dagdag pa ng lalaki na kapag nakuha na nila ang hangad nilang makuha, doon na sila magpaparte-parte. Walang lamangan, lahat pantay. At kapag natapos na din ang kasunduang yon, hindi na nila pakikialaman ng mga buhay ng kanilang grupo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, biglang nanumbalik sa kanyang wisyo ang minsang naging kwento ng kanyang lolo ukol sa lugar na yon. Matagal nang alam ni Tamir na hindi pangkaraniwan ng gubat na naroon sa likod nila, subalit pinipili niyang wag yung pakialaman. Marami siyang alam na sikreto ukol doon, ngunit minabuti niyang wag yun ibahagi sa kanyang bisita. Kung sasabihin niya kasi ditong taon-taon nagbabago ang lagusang maghahatid sa kanila patungo sa looban ng gubat, baka hindi na siya nito isama. Ayaw naman niya yung mangyari, lalo pat nakarinig na siya ng pangakong galing sa bunganga nito. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, agad naman siyang sumang-ayon ng walang pagtututol. Nang mapagtanto naman ng mga lalaki na payag na siya, dali-dali naman yung nagsitayo para bumalik na sa baryo. Bago nito nilisan ang tahanan niya, inabisuhan siya nitong 2 araw na lamang ang natitira para makapaghanda siya. Saktong Huwebes ng 3:00 ang alis nila, sa paniniwalang yon ang oras kung saan natutulog ang gubat. Matapos naman yung marinig ni Tamir, agad naman siyang tumango bilang pagsang-ayon. Nang makaalis na ang 4, dali-dali naman siyang nilapitan ng kanyang asawa na kanina pang nag-aalala sa pag-uusap nila. Sinubukan siya nitong pigilan sa kanyang nais pero wala din yung nagawa sa kadahilan ng sumang-ayon na siya. Dahil sa kanilang naging pagtatalo, napilitan naman itong ipatawag ang lolo niya. Bagaman nakatira yon malayo sa kanilang tahanan, nagpumilit ang mga anak niyang puntahan ito para lamang makapag-usap sila. Halos inabot din ng ilang oras sa paghihintay sila Tamir hanggang sa dumating ang puntong dumating na ito kasama ang mga anak niya. Pagsilay nito sa kanya, agad naman siya nitong nilapitan para kausapin. Sa tono ng pananalita ng lolo niya, halatang halata niya rito ang labis na pagkairita. At ano na naman bang kahibangan ng ginagawa mo, Tamir? Hindi ka ba natatakot man lang sa gubat na yan? Tandaan mo, hindi nila kayo rito ginagambala. Siguro naman sapat na ang mabuhay ng mapayapa kaysa na may mabuhay ng may salapi, subalit hindi naman malagay sa tahimik ang iyong pamilya. Doble-dobleng pasanin ang mararamdaman mo sa hinaharap. Ngayon pa lang binabalaan na kita. Nasa iyo ang pagpapasya kung nais mong tulungan sila. Bungad na wika ng lolo niya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong inakbayan habang dahan-dahang tinatahak ang daan patungo sa likuran ng kanilang tahanan. Pagdating nila sa lugar na yon, bumungad sa kanila ang napakasukal na kakahuyan kung saan wala siya doong nasisilayan. Makalipas lamang ang ilang minuto, paglapit ng kanyang lolo sa bukhanan nito, bigla naman yung nagsambit ng iilang mga kataga at kasabay nito ang pagramdam niya ng animoy mga nilalang na nagmamasid sa kanila mula sa loob. Medyo nakakaramdam na noon ang kilabot si Tamir sa kanyang katawan, lalo pat hindi niya sukat akalain na buong buhay niya makakaramdam siya ng ganon. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, laking gulat na lamang niya nang bigla nilang masilayan ang paghahawi ng isang sanga at kasabay nito ang paglitaw sa kanilang harapan ng 3 babaeng may iba't ibang kasuotan.
Sa pinakagitna nito, nakasuot ng berdeng saya, habang ang nasa kanan naman nakasuot ng maputla at ang nasa kaliwa nakasuot ng itim. May mga korona din yung gawa sa lumot at halos masisipat mo sa mga buhok nito na animoy ilang taon na yung hindi naliligo. Ang mas nakakakilabot pa sa lahat ay noong mapansin ni Tamir ang mga katawan nitong may malalalim na butas sa kanilang mga balat. Di hamak na mas malaki din ang bunganga nito kumpara sa mga ordinaryong tao na siya namang naging sanihi upang maging kapansin-pansin ang mga pangil nito. Paglapit nito sa kanyang lolo, rinig na rinig naman niya yung nakikipag-usap gamit ang ibang dialekto. Sa puntong yon, hindi niya na maiwasang magtaka sa kadahilanang hindi niya mawari kung siya ba ang pinag-uusapan ng mga ito. Nang hindi na maatim ni Tamir ang kanyang interes sa pinag-uusapan ng mga nilalang, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang lolo para magtanong. Subalit, nang makailang ulit na tanong na siya rito, inabutan lamang siya nito ng isang dahong tuyo habang nagwiwika ng, Gusto mong maunawaan ang aming pag-uusap? Ilagay mo yan sa bibig mo. Huwag mong lulunukin sapagkat isa yang lason sa katawan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung ginawa kung saan pagkalapat ng dahon sa kanyang dila, lahat ng sinasabi ng nilalang nakausap nito nagagawa na niyang maunawaan. Ayon sa nilalang na yon, hindi maaaring pumasok ang tao sa kanilang lugar sapagkat mariin yung ipinagbabawal. Sino mang mangahas na gawin ito, hindi nila yun pakikitaan ng awa kahit may kaugnayan yun sa kanilang pag-iral sa mundo. Dagdag pa nito na, saklaw ng batas na yon ng pamilya ng lolo niya hanggang sa kaapu-apuhan nito. Matapos itong mailahad ng nilalang sa kanila, bigla naman yung napatitig sa kanya habang dahan-dahang lumalapit. Inilahad ng nilalang ang nararamdaman ng puso ni Tamir kung saan walang duda, yun nga ang iniisip niya. Bago ito tuluyang umalis sa kanilang harapan, kabilin-bilinan nito sa kanya na hanggat hindi pa huli ang lahat, umiwas na siya. Huwag na niyang hintayin na maulila ang kanyang pamilya kapalit ng salaping hindi na niya mahahawakan pa. Sa pagkawala ng mga nilalang na yon, agad naman silang tumungo sa loob ng bahay nila para ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Ilang beses siya noong pilit kinumbinsi ng lolo niya na wag nang tumuloy, pero hindi pa rin yun sapat para mahawi ang kanyang pasya. Dahil dito, wala na ngang nagawa ang matanda kung hindi iabot sa kanya ang isang pito habang inilalahad sa kanya kung ano ang maaari nitong maibigay na tulong sa mga panahong nanganganib na ang buhay niya. Ayon sa lolo niya, bagaman may katigasan ang ulo ni Tamir, hindi ito sapat para hayaan na lamang siya nitong mamatay. May puwang ang pagkakasala at mas higit na may puwang ang pagpapatawad sa mga taong nananatiling buhay. Bago ito magdesisyong bumalik sa bahay nito, kabilin-bilinan nito sa kanya na iwasan ang tatlong nilalang na kanilang nakausap. Hanggat maaari, pumwesto siya sa likurang bahagi ng kanilang grupo nang sa gayoy magawa niyang makakubli sa mga panahong masilayan na niya ang tatlo. Dagdag pa nito na kapag hindi na niya alam ang kanyang gagawin, umihip lamang siya sa pitong yon nang sa gayoy mismong ang kagubatan na ang magbibigay daan sa kanya papalabas. Wala siyang gagawin kundi ang tumakbo hanggang sa makalabas na siya rito. Sa paglipas ng mga araw, sumapit na nga ang nakatakdang oras ng kanyang paghihintay. Pagdating ng 7 kalalakihan sa kanilang tahanan, agad namang iniabot nito sa kanya ang isang supot na merong naglalamang pera at ginto. Matapos niya yung makuha, dali-dali naman niya yung ibinigay sa kanyang asawa at kasabay nito ang marahan na nilang pagbagtas ng daan patungo sa gubat. Nga pala, hindi literal na malapit sa bahay nila Tamir ang gubat na yon.
Bago mo marating ang bukana nito, kinakailangan mong maglakad ng ilang metro. Sa pagkakatanda niya, nasa kalahating oras ang kinakailangan mong bunuin o higit pa. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang lugar na yon. Paghawi nila ng mga sanga sa mga nakasalansang puno, ramdam na nila ang kakaibang presensyang bumabalot dito. Habang papalubog ang araw, doon na sila nakakarinig ng mga kakaibang ingay, kagaya ng pagtugtog ng mga tambol at iba pa. Hindi naglaon, nang makapasok na sila sa gubat na yon, umula ng malakas na siyang naging sanhi upang mawala ng siga ang kanilang mga sulo. Nagkataon din noong hindi pa gaanong kaliwanagan ng buwan, kung kaya't halos mga pana talaga sila noon sa dilim. Pagtungtong ng 8:00 ng gabi, doon pa lamang tumila ang ulan. Hindi na rin nila kayang sindihan ng posporo ang mga sulo nilang dala sa kadahilan ng basang-basa na ito. Subalit, sa kabila ng mga pangyayaring yon, nagpatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa hindi naglaon, narating nila ang parte ng gubat kung saan pinaiikutan ito ng mga patay na puno. Sa pinakagitnang bahagi ng lugar, doon bumungad sa kanila ang isang punong may mahahabang mga dahon na halos sumayad na sa lupa. Habang pinagmamasdan ito nila Tamir, wala silang nararamdaman kundi ang labis na pagkamangha. Dahil sa punong kanilang nasilayan, doon niya napag-alaman na yun pala ang hinahanap ng kanyang mga kasama. Ayon sa isa sa mga ito, nagbibigay ng mahabang buhay ang punong yon, kung saan ito ang isa sa mga sikreto ng kanilang mga ninuno kung bakit umabot ang paninirahan ng mga ito sa mundo ng 500 taon at pataas. Inilahad din ito sa kanya, hindi sila mga ordinaryong tao, bagkus ay mga nilalang silang nagtatangan ng mga malalalim na karunungan. Bago yun tuluyang gumawa ng hakbang, inabisuhan siya nitong maghintay sa lugar na kanilang pinagmasdan. Ayon sa isang matandang kanilang kasama, magiging mapanganib lamang sa kanya kung susubukin niya pang sumama sa mga ito. Kapag nahawi siya ng kahit isang tangkay ng punong yon, paniguradong ikakamatay niya ito. Dagdag pa nito na tanging ang mga taong may gabay lamang at may malalim na bakod at puder sa katawan ang siyang makakalapit dito. Matapos naman itong marinig ni Tamir, wala na siyang nagawa kundi ang manatili. Pag-alis ng grupong yon, naiwan naman siyang nagmamasid sa kanilang lugar, hawak-hawak ang pitong ibinigay ng lolo niya. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad ng kanyang mga kasama, bigla namang bumungad sa mga ito ang 3 nilalang na minsan na niyang nakausap. Pagsilay doon ng mga antingero, gulat na manoon si Tamir nang masipat niyang ang bawat isa sa mga ito ay nagkakaroon ng mga nilalang na bigla na lamang lumitaw sa itaas ng kanilang mga ulo. Hindi pangkaraniwan ang mga nilalang na yon sa kadahilanang para itong mga mandirigmang animoy gumagabay sa mga taong yon. Matapos naman itong masilayan ng 3 babae, umatungal yon ng napakalakas na halos magbigay ng takot na sasagad sa kanyang buto. Hindi mawari ni Tamir noon pero habang nagmamasid siya, lahat ng parte ng katawan niya nanginginig sa takot. Ultimo ang baba niya, panayang pagbuka-buka na parabang nakakaramdam siya ng hindi pangkaraniwang lamig sa lugar na yon. Maya-maya pa, pagsugod ng mga antingero, kitang-kita niya kung papaano yun salubungin ng 3 babae na animoy hindi nasisindak sa dami ng mga ito. Sa isang iglap, nagkaroon ng pagbubuno sa lugar kung saan siya mismo ay saksing buhay sa mga nangyari. Bagaman malalakas ang tinatangan na karunungan ng mga antingerong yon, hindi ito sapat para madali nilang magapi ang mga nilalang. Kapag nagagawa kasi nilang mapuruhan ang isa sa mga bantay ng puno, agad naman yung pumipitas ng dahon para kainin ito.
Sa oras na nagawa na nila yung maisakatuparan, lahat ng lakas na nawala sa kanila, maging ang mga sugat na kanilang natamo, kusang naglalaho. Lumipas pa ang kalahating oras ng paglalaban, bahagya namang napaatras ang mga antingero na siya namang nagbigay ng pagkakataon sa mga ito para makipagkasundo sa mga bantay. Huwag niyo naman kaming pagdamutan. Kahit tig-iisang dahon lang, alis na kami dito ng mapayapa. Wika ng isang antingerong naghahabol ng hininga. Nang marinig naman yon ng babaeng nagbabantay sa puno, umangi lang naman ito habang sumasagot gamit ang dialekto ng tao. Kahit kalahating peraso nito, wala kaming ibibigay sa inyo. Anong akala nyo? Libre ang pagpapalaki sa puno ng sangyas? Marami ang nag-alay ng buhay para mapanatili lang ang pundasyon nitong tumagal hanggang ngayong pangkasalukuyan. Hindi namin ipinagdadamot ang dahon, subalit ibinibigay lamang namin ito sa mga nangangailangan. Matapos nitong makapagsalita, muli yung sumugod sa kinaroroonan ng mga antingero, hudyat ng pagpapatuloy ng labanan. Habang nakikipagbuno ang mga nilalang sa mga ito, kitang-kita ni Tamir ang panghihina ng kanyang mga kasama hanggang sa nagawa ng mapaslang ang isa sa mga ito. Pagbagsak sa lupa ng lalaking sinunggaba ng bantay ng puno, yun na ang naging hudyat para tuluyang rumupok ang pundasyon ng depensa nito. Pagsilay ni Tamir na paisa-isa nang namamatay ang mga taong yon, hindi na siya nag-alangang ihipan ang pito sabay takbo sa daang binuksan na inakala niyang daan papalabas. Habang kumakaripas siya ng takbo, wala siyang ibang naririnig kundi ang sigaw ng mga taong unti-unting nagagapi ng 3 bantay. Pagtahimik ng mga ito, rinig na rinig naman niya ang pagpagaspas ng mga tangkay ng puno, indikasyong merong sumusunod sa kanya. Mabuti na lang mabilis tumakbo itong si Tamir. Nagawa niyang makalabas sa lugar nang hindi nasasaktan o naputulan ng parte ng katawan. Pagtalabas niya sa kakahuyan, doon niya nasilayan ang 3 nilalang na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Akala noon ni Tamir na papatay na siya nito, pero laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong inabutan ng isang dahon. Ayon sa nilalang, magbibigay yun sa kanya ng 100 taong buhay kung hindi siya mamamatay sa aksidente o anumang uri ng karamdamang nakakapit na sa katawan niya bago pa man niya yun makain. Matapos naman itong marinig ni Tamir, taus-puso naman siyang nagpasalamat sa 3 habang isinusubo ang dahong bigay nito. Sa paglipas ng mga araw, wala na siyang naging balita sa iba pang kasapi ng mga antingerong dumayo sa lugar nila. Dahil sa pangyayari, araw-araw na ding bumibisita sa bahay nila ang kanyang lolo para matingnan ang kalagayan niya. Maniwala kayo o hindi, noong mga panahong yon, nasa edad 101 ang lolo niya, subalit nakapagtatakang kaya pa nitong magsaka. Hindi rin magiging mahirap dito ang maglakad ng milya-milya sa ganoong edad. Dahil sa mga pangyayaring naranasan niya, doon niya napagtanto na isa ang lolo niya sa mga sinwerteng nakakain ng dahon ng puno. Makalipas pa ang 2 taon, nalaman na lamang ni Tamir, lumikas na ang mga engkanto sa gubat na yon dahil sa mga bantang nagbabadya sa hinaharap. Kalakip ng paglipat nito sa mundo ng engkanto ay ang punong ilang siglo ng pinangangalagaan ng mga ito. Pero alam niyo ba na kahit ngayong pangkasalukuyan, namatay na lamang ang 2 anak ni Tamir, na natili pa rin siyang buhay para magpatunay ukol sa pag-iral ng punong nakakapagbigay ng 100 taong buhay. Okay, opinyon ko sa kwento.
nabanggit no, yung pangalan ng puno. Ano nga bang pangalan nun? Teka nga, tingnan ko nga. Puno ng Sangyas. Alam nyo, ngayon ko lang narinig to. Ito yung pinakamatinding narinig kong puno. Kasi isipin ninyo, no, kakainin nyo lang yung dahon, tapos mabibigyan kayo, nakadepende na lang siguro kung ano yung gusto ng engkanto o kung ilang daan taon kang mabubuhay. Pero nakakatakot din kasi pwede ka pa rin mamatay, hindi ka immortal. Ang sabi nga dito, pwede kang mamatay sa aksidente o bago mo kainin yung dahon na yon, kapag meron ka ng sakit, kunyari high blood ka o diabetes, pag meron ka ng ganun, hindi ka na maisasalba nung dahon ng puno. Pero kung natangan mo to ng bata ka pa, tulad nito ni Tamir, siguro ilang taon pa lang to, siguro mga 30, 40 plus, tapos active naman yung katawan niya, so wala siyang sakit. Kaya anong nangyari, nauna na lang namatay yung dalawang anak niya, tapos siya buhay pa. Yun ang kinagandahan dito, pero wag ka nga lang talagang maaaksidente. Isipin ninyo, no, mabubuhay ka ng ilang daang taon. Ewan ko na lang kung hindi ka pa makaipon nun. Pero ang tanong ngayon, paano kaya kung mabaril ka sa ulo, sa puso? Malamang sa malamang, patay ka nun, di ba? Pero yun nga, puno ng Sangyas, medyo napapaisip ako kung anong klase ng puno to. Tsaka dito sa buong kwento na to, may nabanggit bang aswang o yung tatlong tagapagbantay na ng puno yung aswang? Pero kasi, ang sabi dito, unang hanay ng depensa ng gubat mga aswang. So malamang sa malamang itong tatlong engkanto yun, may dugutong aswang. Yun lang yung medyo napansin ko sa kwento. Tsaka yung mga antingero, hindi basta-basta, pero hindi nila kinaya yung mga bantay, di ba? Sobrang angas nung part na yun. Sayang lang, no? Siguro may iba pang kwento to si Tamir, pero parang wala namang gaanong involve sa mga lihim na karunungan, yung mga kombate na kadalasan nating naririnig sa kwento ko. So para sa akin, sobrang kakaiba ng kwento na to. Pero kayo pa rin yan. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.